So hello everyone, welcome back again to my YouTube channel. Welcome to Mark of the Jungle Plant. So in today's episode is gonna be so fun and so different because I'm going to teach my sister how to propagate plants. So ito ang first time namin na collaboration with my sister and it's gonna be so fun kasi first time yung ma-featured sa ating vlog. And oh no! Pangalawa na pala kasi na-featured ka na sa ating vlog ang yung travel natin ng mga plants sa Astrodome, di ba? Oh, yes. And now, we are going to teach her how to propagate plants. So if you are interested, just keep on watching. So hello mga ka-jungle, welcome back again to my YouTube channel. Welcome to Mark of the Jungle Plants. So if you are new here, kung bago ka lang po sa aking munting channel, huwag kakalimutan mag-subscribe and click the notification bell below to update my new videos here in Mark of the Jungle Plants. So in today's episode ay different kasi this is gonna be so fun. Nandito yung ating sister, tuturuan natin siyang magtanim o mag-propagate ng plants. So ayan, gusto ko naman siyang ma-refresh sa kanyang stress life kasi isa siyang office girl and alam mo naman, wala siyang time magtanim. So ngayon ay ito yung opportunity natin na makipag-collab sa ating sister. So ayan, pagpasensyahan nyo na po kasi yan, kapag family nga yung ano mo, yung kasama mo, medyo ano tayo dyan, medyo katatawanan. So bago yan, let me introduce my sister. So okay, my sister is an AXA advisor and yan kung gusto niyo magpa-insured, pwede niyo siyang i-contact and I will put the description below. And isa din siyang vlogger if you don't know her, meron siyang vlog about paperworks. So kung gusto niyo i-visit ang kanyang channel, please don't forget to subscribe. Okay, and then now we are going to teach her paano ba magtanim, paano ba mag-propagate. So alam niyo bang magtanim? So, I don't have any idea. grabe ka, Day. Day, nag-elementary tayo. Meron tayong meron tayong subject. Meron kang experience magtanim ng mga plants. Before, nung Elementary kami. Diba? Nagtatanim kami ng mga plants Like for gulay. project. Yes, oo. Yung mga petchay. Meron talaga tayo. Iba-ibang Oo. veggie plants. So, meron kang idea sa propagating. Meron, kasi minsan nakikita naman kita. Oh, wow. So, nanonood po siya sa aking videos. So, today, I'm going to teach her how to propagate. So, we have 3 ways of propagation. Meron tayong dividing, meron tayong water propagation, and direct-to-soil propagation. Aray. Parang nahilo ka, dahil mas mahirap ba sa financial advisor test? Parang mahirap yata itong pinasok ko. So, ngayon tuturuan ko na siya. So, di ba meron tayong direct-to-soil propagation, meron dividing, and the water propagation. Ano ba yung direct? Direct-to-the-soil, yan, meron tayong soil dito. Tapos, yan, ida-direct yung plants sa soil. Yun lang. Yung isa, yung water propagation water naman. propagation. Yes, water propagation naman. Meron tayong mga cuttings dito, tapos ilalagay natin sa water. So, bago tayo mag-start, we need to make sure na ang ating tools na gagamitin ay malinis. Kasi nandito tayo, this is an houseplant propagation. Dito tayo sa loob ng bahay, hindi tayo nasa garden. Houseplant is different from other, sa garden. Sa garden. Kasi sa garden, pwede yun, okay na. Kalat. Pwede yun magkalat. Kasi dito, bawal talaga magkalat. Siyempre, isang artista nandito, si Ivana. Ayokong siya, madumihan. Kailangan niya ng gloves. Wait lang. Para tayo dito na natatalo tayo dito mga Jai. First time ko talaga itong mag-video ng mga ganitong video. Kasi, serious ako sa mga video kung nakikita niyo. Pero, pag kasama ko yung sister ko, kalog kami. And pasensyahan nyo na. Okay, papagsutin natin ng gloves kasi special siya sa atin. So, ayan, bumili talaga ako ng gloves. Wow, bumili ng gloves. Ba't Okay. parang luma na? Okay, wag ka nagdaming tanong. Okay. At alam nyo ba, nag-post ako kahapon na kung sino yung maging love team ko, collaboration sa pagtatanim. Walang So, naisip ko, kami na lang. Kami na lang mag-collab, di ba? Mga ka-jungle,
since nasuot na natin yung ating gloves, ang first natin na gagawin ay pinakasimple, ang water propagation. So, marami dito ang nagsasucceed sa water propagation. Meron ditong 80% na nagsasucceed sa water propagation. Yung nagiging successful ba yung propagate, yung tumutubo talaga ang plants. Katulad dito, this is the example. Ayan, yung snake plant natin, yan, may roots na, di ba? Ay, water Diba? talaga siya. Yes, roots. Yan. So, ang water propagation, meron tayong 80% dyan na magsasucceed ang inyong plants. If ever meron kayong plants na gusto nyong nasa water lang, kasi yung iba pang paswerte daw kapag nasa water, katulad ng mga bamboo plants, something like that. So, pwede kayong mag-water propagation. So, kunin mo yung water. Ba't parang inutusan mo ako dito? Siyempre, sa tabi mo lang. Okay. At ilalagay mo lang dito. Okay. Ikaw na mag-ano. Sige, ilalagay ko lang dito. Oo, yan. Yan. Tapos, Very good. nauuhaw ako. Pwede ko bang inumin Huwag to? mong inumin dahil isa siyang nasa faucet to. Oh. At fact number 1, dapat yung gagamitin yung water is, wait lang, parang maingay dun sa Hoy! Okay, fact number 1, ang dapat mong gagamitin na water ay yung hindi galing sa gripo. Walang chlorine. Yes, hindi chlorinated. Yun. May idea ka pala, di ba? So, okay. Just put the plants here. This one. Ito? Oo. Sige, tatanong mo sa akin kung anong plants na yan. So, that is a plants. So, ito yung gumagapang na plants. Bakit siya yung napili natin i-propagate dito? Dahil mabilis siyang tumubo when it comes to water propagation. Dahil ito, isa tong perennial plants. If I'm not mistaken, perennial plant. Okay, ilalagay mo lang yan dito. Okay, lagay mo. Wow, very good. So, that's it. So, yan lang. Napakasimple ang water propagation. Let's proceed to another one. Since tapos na tayo sa water propagation, let's proceed to the direct soil propagation. Ang direct soil propagation ay tatanim lang natin dito sa ating pinakamagandang pot. Ako muna. Okay. So, ang gagamitin natin na soil is, this is a well-drained soil. So, ang well-drained soil ay meron yang halong vermicast, yung parang... Anong vermicast? Yung vermicast, hindi na talaga alam, isa siyang ignorante sa mga halaman. Ano ba yun? Vermicast? Vermicast ay isang yung tae ng uod. Yes. So, nandidiri siya. Hindi, yun yung tae ng uod na fertilizer. Isa siyang solid fertilizer. Yes. Okay. So, ako muna ha. Wait, itabi lang muna natin para makita nila. Sana nakita. So, ang gagawin ko dito is, by the way, itong suit na to ay galing kay Angelica Alan. Shoutout sa'yo sa Okay, this one is gonna be so fun dahil ilalagay na natin ang ating soil. Ito yung first natin. So, ang ilalagay natin dito is this one, yung ating na-propagate from water. Pagkatapos mong ma-propagate dito. Oo, pwede na siya. Yes. Okay. So, yung gagamitin... Ganda, no? May ugat na talaga siya. Yung gagamitin mong kamay ay this one. Ay, parang nare-remember ko dati. Nag-gate kami ng munggo. Tapos Yes. may ugat tiya. Yes, yung munggo. Yeah. Yun yung naaalala ko nung elementary ako. Yes, Munggo that's lang yun. it. It's very Sa tubig, simple. Oo. Parang ganyan lang siya. So, hindi ko ini-expect na pwede pala siya. Sa lahat ng tanim, pwede mag-propagate ng sa water. Depende kasi may mga tanim na na hindi talaga nagta-thrive sa water like crotons, hindi mo siya, yung kalipayan, yung San Francisco, yun. Yan lang magtanim. Tapos sunod naman ikaw. Pero meron pa akong nalaman sa pagtatanim. Meron pa akong nalaman sa pagtatanim dahil according sa ating mga ninuno, wow, ininuno talaga. Ancestor. Ancestor. Yung kamay daw na gagamitin natin sa pagtatanim ay yung left hand, hindi yung right hand. Ano yung meron sa left hand? Kasi isang magical hand. Ewan ko. Pero, ayan. Ganun ba yun? Yan lang. So, yan, tumutubo talagang tanim. Alright. So, yan lang. This is so easy how to propagate plants. So, this one is done. So, dito naman tayo sa kanyang pagtatanim. Dito, social kasi siya. So, ito yung pot na ginamit natin. So, ito yung natin. Gusto ko ilagay mo yung pothos plant. Sige. Hala.
So ito, na-propagate ko to last week. And yan, as you May can ugat see na na. hiya. Yes. So, okay. Go. So, ayan. Very good. Alam mo pala magtanim. Pwede ka na mag-asawa, Day. Oo, asawa-asawa. Huwag mo siyang anuhin. So, how's your life today? Okay naman yung life ko. Marami ba ang Marami ba ang nagkakandarapan ng mga lalaki ngayon sa iyo? Naku, wag na tayo muna dyan. Uy, dahan-dahan na kasi nagkakalat tayo. I don't wanna miss. I don't wanna mess. Amazing. Wow. Alam nyo, kapag ako yung teacher niya, parang bibigyan ko siya ng mga 90 grade. Yes. Oo, na-overwhelm naman ako dyan. Oh, para ka lang nagbe-bake ng cake. Okay na ba ito mga ka-jungle? Yes! Ba't natatawa siya sa mga ka-jungle? Maraming natatawa dyan sa mga ka-jungle. Hoy, Okay doon na ako ba ito sumikat. mga ka-jungle? Kasi parang feeling ko, mas okay pa sa alright. Alright. Rock and roll. Okay. Alright mga ka-jungle, ang sunod naman natin na gagawin ay yung dividing. Dividing method, which is, i-divide lang natin yung plants into two. So, since this one is a, mother plant. So, this one is the peace lily or tinatawag natin na spathiphyllum. Scientific name niya is spathiphyllum. Okay, pronounce the spathiphyllum. Spathiphyllum. Wow, very good. My God, Cassie. Pwede na ba mga ka-jungle? Alright, ang gagawin mo is, nasanitize na natin ito. Dividing. Okay. Yan. So, meron na tayong new baby peace lily. Yan lang. Tapos, itatanim natin sa direct Yung soil. dividing, parang dinidivide. Oo, yun nga. Yung parang inaano mo siya, yung pag may tumubo na bago, yun yung itatanim mo. Oo, very good. Yung plants, tapos kanina nakaganyan siya, ikakat mo lang natin siya, yung pa yung dividing. Yeah. May mga butas yung yung mga pat. Ay, syempre, kasi dyan lumalabas kapag nagdidilig tayo para hindi natin ma-overwater yung plants. Diba? So, okay na. Yes. I'm so very happy na yan, meron din kaming time together with my sister kasi quality time with my sister dahil busy siya sa kanyang work. Hindi ko na siya tinulungan. Bahala na siya. Titignan ko na lang kung perfect ang kanyang katanim. Ang kalat ko na, mga ka-jungle. Pero wow, nakaka-proud. Marunong na akong magtanim. Yes. Pwede na siyang mag-create ng YouTube channel about plants. Gusto niyo bang maging plantita rin ako, kagaya ng kapatid? Comment down below. Kaso parang mahirap mag-memorize ng mga plants. Actually, hindi ako nagme-memorize. Ano pa May yung mga tips? may mga script ako. Tapos yung iba kasing plants, parang pare-pareho na lang sila. Like, Grabe, yung nagkakaiba-iba lang yung variety. Sa totoo lang, mahirap mag-pronounce. Sa pronunciation pa lang ng mga tanim, nahihirapan na ako. Tapos, nakaka-amaze lang siya nung nag-start kang mag-create ng plants na YouTube channel. Yes, oo. Yung time na parang, hala, ang galing, no? Ang hirap nung mga sinasabi mong words. Alam mo ba, meron yung mga script, search, marami. Hindi naman tayo expert. So, disclaimer, we're not expert here. Tapos pwede ko siyang idiin dito. Parang Bahala ka. Di Pero yan naman mamatay. kasi, hindi yan mamamatay kasi yan eh. After Loam soil yan eh. okay. Hindi siya yung garden soil na matigas. Kasi kapag matigas, wag mo na siyang diinan. Yan, pwede pa siyang diinan. Oh, very, very good. So, bibigyan ko siya ng 80 lang. Bakit 80 lang? 80 grade. Dahil alam mo, yung pagtatanim ng peace lily, hindi siya hindi dapat malalim yung Dapat medyo na kakaangat-angat siya para makahinga yung Pero okay na yan kasi tutubo naman ito. Pero overall performance natin ng pagtanim mo ay very, very good. Wow! Pwede na siyang maging certified plantita. So, ayan, natapos na kami. Siyempre, gusto ko, i-present niya sa akin kasi ako yung assessor. Okay. Grabe, kinakabahan ako. Okay, present us
ang tinanim nyo? Ito yung pinopropagate ko sa way na direct to soil. Direct to soil na propagation ko. Tapos, ito yung pinopagate ko na dividing. Yes. Oo, dividing siya. Kasi kinat siya. Tapos, ito yung pinopagate ko using the water. Water propagation. Yes, Nakaka-amaze lang kasi wala talaga akong idea magtanim. Nakikita ko lang siya na nagtatanim, nag-video sa mga vlogs niya, pero hindi talaga ako nagtatanim. So, ngayon, nagkaroon na ako ng idea kung paano magtanim. So may natutunan ka ngayong araw? Oo, actually, meron. Yung dividing, yung cutting, yung water propagation. So, ano ang nagustuhan mo dito sa ating propagate? Ano sa kanila? Sa tatlo? Kasi marami pa ang propagate, ang method ng propagation. Meron pa yung seeds, meron pa yung germination. Ay, gusto ko yung seeds na yan. Pero doon na yun sa garden natin. Okay, dito lang tayo sa ating houseplant propagation. Okay, anong nagustuhan mo dito sa ating houseplant propagation? Yung mas gusto ko itong water. Water. Yung nagustuhan ko dito sa propagation na to is yung water propagation. Wow, very nice. Kasi gusto ko nakikita yung ugat habang tumutubo siya. Yeah. Gusto ko nakikita kung same kayo ni Nadine siya. Lostri. Gusto niya mga water propagation. Kasi nakikita yung ugat. Tapos parang mas na, kumbaga sa feeling na nababantayan mo siya habang nag-grow Pero siya. dapat always everyday mo siya pinapalitan ng water para hindi siya, 'di ba, kapag hindi siya pinapalitan nagkakadumi. So yan, nagkaka-cause ng disease. Kaya dapat always mo siya. Yung mahirap lang sa water dahil kapag busy ka, hindi talaga ukma sa iyo kasi everyday mo siya babantayin. Di parehas ng direct to soil. Okay lang naman yung pagbabantay kasi sanay naman ako magbantay. So, ayan mga ka-jungle, I hope na nagustuhan nyo ang video na to. Kung nagustuhan nyo, please don't forget to thumbs up and subscribe to my YouTube channel. You can also follow me at my Instagram and Facebook page for more updates. And also, pwede mo siyang i-subscribe sa kanyang channel. Please support my sister. It's BRGY Vlogs. And pwede ka pong mag-visit sa kanyang channel. And also, thank you for watching this episode. And I will see you next episode because more plants, less stress!